Hi guys! Good morning and good evening sa inyong lahat. Ayan, entry, pa-entry muna tayo. Opo. I've been crying for the people to say that don't want to fight no more. Now we no more war, and I choose to one day, one day it's always change. It should be about the same. Stop with the violence, down with the game. One day we'll all be free and proud to be under the same circumstances. Why all my life I've been waiting for, I'm crying for all the people to say that don't wanna fight no more, there'll be no more. And I should Hello, Genuine Ilocana, Manang Diday. Hello. Hi, Lalabs. Good evening. Good evening. Hello, hello. Salamat, Genuine Ilocana Kabsat. Hilik pa more. Trixie. $14 hours ako, ano? Wait lang. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ako, 18 hours. Ang tulog ko. Kasi natulog ako ng hapon. Tapos nagising lang ako kanina. Ayan, sinong gustong umakyat? Naku po, pati ata YT nagloloko, ikot pa more. Akyat na kayo. Someday.
Ayan, 2 million in the house. Mangan, anong ulam? Hi, Angelica de la Cruz. Hello. Papaitan. Wow naman yung papaitan. Hello, hello Angelica. Salamat. Ayan, mag-invite kayo ng friends you guys. Danak pa lang to'y harang. Ayan. Anong meron, host? Ayan, mag-stay ka lang dito tapos may entry ka na para sa December, sa raffle draw sa December 30. Ayan, basahin mo yung nasa thumbnail ko. Kung gusto mo din mag-entry na sa Ilocana FB group. Yung mga entry na 10. Puntahan mo siya mamaya, Angelica. Ilocana small YouTuber. Wala ka pa ba doon?
Ayan, pa-share ang ating live streaming para marami tayo. Ayan, nandiyan pa si Lala. Apay awan dagi di kakadwa, ha ha ha. Hindi ko alam. Ayan, 3 million. Nagloloko pa kasi ng signal host. O parang messenger. Pag gising ko kanina, messenger, nagloloko din. Messenger ko. Kala ko sa ano lang, Pilipinas lang. Ayan, Ronald Kumilang. Uy, gising ka pa? Ayan, tambay lang po ako, sabi ni Angelica. Sige po, salamat.
Hi, John. Uncle Mama to. Hello. Guwapa si Biday to. Ayan, sige lang. Ayan, Uncle Mama to. Hello. Jonalyn Valdez. Good evening. Hello, everything. Hi, my life sis. Miss you. $5 billion in the house. Hello, everything. Ayan, salamat. Ayan, 6 million in the house. Hello. Ayan, dating dikit kay Manang Biday PX. Ayan. Sige, dikitan nyo na lang yung hindi nyo pa kadikitan, guys. Salamat.
Dan Ronald, sabi ni Angelica. Ayan, sinong gustong umakyat dito? Dan Rems. Ayan, maglagay na lang kayo ng @Ilocana guys ha, para alam nila na galing kayo sa akin. Thank you. Ayan, Mamu Loves. Hello. Hi, Ate Judith. Hello. Shoutout host. Ayan. Shoutout po, ate. Ayan, 6 million in the house. Hello, everything. Ayan, Gibbons full package done, sabi ni Manang Biday. Ayan, nandyan pa si Kapsat Mamu Loves. Ikita nyo guys, isang sponsor po yan.
Kusina ni Chrissy, hello po. Eh, ayan, 6 million in the house. Tusok, Kapitan, anak. Kapitan, nakpagdigo. Sige, Kapsat Diwata. Thank you. Ayan. Kita niyo guys, si Diwata, ginaya. Bait yan. Kalpas war. Ayan. Apeg digos ka kalpas mo ngay? Digos ka no bigaton. Pagrayuma ka dita. Ating mahal, sana ay nasa mabut. Hello, kabagi Cheryl. Sabi ni Diwata. Jack makaturog no Jack agdigos. Ay, yun lang. Sige, ang kagad agdigoson. daan sa awit. Panaginip ko'y laging ikaw. Kahit lagi lagyaring mata, kahit na malayo ka'y parang Kumusta ka? Malalim na itong gabi. Hi, Marvelyn Pichay. Hello. Patusok naman dyan. Mahina talaga, sabi ni Eten. Janet. Janet pa lang pangalan mo. Janet Mateo. Panaginip ko'y laging ikaw. Ayan, 8 million. Tambay lang ading dito ako. Lang ako dito ading host. Sige po, ate. Malayo ka'y
para mahal. Kumusta ka? Sige, lalabs. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilayaling mata, kahit na Hello, host, at shoutout sa iyo and to all. Kamsakdan. Salamat po, Nanay Nancy. Mag-invite ka ng kasama mo, Nanay. Ayan, 10 million in the house. Magmahalan, magdikitan lang kayo dyan, guys, sa baba. Ayan, just type bless, guys, at ibaba na ni Nightbot ang inyong mga bahay. Para hindi kayo mahirapan. Para hindi kayo malagasan, let Nightbot to drop your link. Ayan, 9 million in the house. Ayan. Yes, ganyan lang, guys. Para hindi kayo malagasan ng banana, hayaan nyo si Nightbot ang magbaba ng bahay nyo. Good morning, sis! Exclamation point para dama mo. Thumbs up na rin. Hi, CJ! Sige, good night, Ronald. Good night. Salamat sa pagbisita. ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Di na kainan ng hangin ang masamang panaginip, kaya't
bigyan mo ng buwang ang puso mo inalulumbay. Kaya't huwag sanang damdamin pagkat ito'y payo lamang mula sa ating kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Hinangay na ng hangin ang masamang panaginip. Kaya't bigyan mo ng buwan. Ang puso ko'y nalulambay. Hoy! May ganon? Salamat sa palipad. Ay, hala, ba't pumasok yan, ha? Di ko alam. Hi, Kapsat Rogeline. Hello. Hello, ha, everyone. Sabi ni Benji A. Si Benji pala yan. Ayan, salamat sa patamsak nyo, guys. Yuri Padua, Dan Kalembang, sabi ni Manang Piday. Thank you, sis. Kahit hindi mo sinadya, charot. Ayan, salamat sa pagpasok. Thank you, thank you. Ay, grabe ha, naloka ako sis na convert into peso. Oo nga. Ayan, lapag nyo lang mga premiere nyo guys kung meron.
Ayan, 8 million in the house. Tatlong beses na bawas sa ang OA ha. Kaya nagulat ako, pumasok. Anyway, tapos na. Tatlong beses na bawas? Wala, grabe. Nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwing ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwing ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang Ayan, halang madam. Hello, Kapsat Kaka. Kakas channel. Good evening. Reply ko na lang yung premiere mo. Ba't ang aga mo ngayon, sis, nag-LS? Natulog ako ng hapon. Nagising ako kaninang mga alas 7 ata or alas 6:30. Kaya ngayon ako nag-LS. Sige lang, kung Madam Wagas. Sige lang, Kakas. Thank you. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Ayos, ang ikot-ikot. I-refresh mo, Kapsat. Kapsat Janet or Manang Biday, i-refresh mo.
Ng langit na kay sarap marating ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin tulad ng himig na kay sarap awitin. Ayan, 7 million. La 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 la. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa bag. Sis, magsabi ka ng 2 number from 1 to 38. Haha. 14 and 28. Tulad ng langit na kay sarap marating ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. La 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 la. Ayan, Dan Tamsak. Hello sa lahat. Sabi ni Sis Milkshake. Hello. Ayan, dikita niyo sis guys. Good evening sa lahat. Lay, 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 lay. Ilay, layla, ilay, layla sa dilim. Ilay, layla, ilay, layla, ilalim. Ilay, layla, ilay, layla sa dilim. Hi, Princess. Ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin pagbigyan ng pansin? Magiging kalikasan ay ibigin kinabas na kabataan ay ang isipin. Ilay, layla, ilay, layla, ilay. Salamat. Ayan, 12 million in the house. Share ko lang. Hala ka! Bakit mo sinare doon?
But anyways, thank you. Hindi kasi ako nakasupport doon. Kaya di ako nag-share. Ayan, 13 million in the house. Hello. Sige, drop. Ayan, 13 million. Parang yung tapos na. Sila okay lang. Okay lang, mga mabait naman tao dun. Thank you. Ayan, 13 million in the house. Hello. Hi, sis Lovely. Hello. Salamat. This weather is gone. There's no place I'd rather in this world. No matter where my love is waiting, underneath the chandelier, there's no reason to hide. Ang sakdan po ho. Salamat, sis. Sis Shake, dito ulit tayo. Ayan. Salamat. Oo nga, sis Love, sisakto na tapos nasikap sa... Good night, everyone. Good night, princess. Ayan, AMC Vlog Cortez, hello. My life is your neck and shoulders. Don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Tell you know you're perfect. Don't be confused by my smile. I ain't there looking more for real. For real. So turn down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. You won't need it no more. Let's just get you a naked girl. Such a boy. Take it out with me. Maraming salamat sa inyong lahat dyan na 10 million in the house. Hello, everything.
Good night, Sis Seya. Thank you, thank you. Good night. Sweet dreams. Ganda naman ng music. Katulad mo, sis. Ay, kapag antok na kayo, guys, matulog na kayo kasi late na dyan. 11 na rin. Sana'y di tayo magbago. Toy, san banda? Lahat host. Sige lang sis. Lovely, maya pa ako. Rest ko muna. Katatapos ko lang din sa kusina. Ayan, 9 million in the house. Ay, ibabalik natin. Ayan, salamat po Ate Judith. Thank you. Ang nakalipas ay ibabalik natin hanggang sa pagko sa mundo. Ayan, salamat sa 8 million there. Matulog na lang yung mga antok na guys ha. Huwag niyo akong alalahanin. Tulog ako ng 18 hours.
Stuck on you. Matikman na mo lalab sa awan sa mo harang na kanayon ko mat. Di ba naka-premium ka? O, may harang dito sa akin. Stuck on you. Beautiful too long, but guess it's time for me to go. Guess I'm on my way. So hard to see when there a woman like you can run for a man like you. Guess I'm on my way. My way. And I know just where I'm going. I pick up my troubles and I throw them all away. Cause this time we're a dark, To enough to share. oh, the thought you got this feeling down deep in my soul. And that's just killing. Guess I'm on my way. Ayun pala, may CPR pala ito. Lumindol sa Taiwan, lakas. Oo daw, sis. Maaga pa, nagbibingo pa yung mga kasama ko. Ha? Kung ano-ano na lang na pipindot ko. Katunayan. Ng pag-ibig ko sa'yo. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please like, lumingon ka naman. 8 million in the house. Tigitan ko nga yung mga binababa mo, host. Sis. Siguro marami ka pa hindi nadikitan sa kanila.
Hi, puhunan ni Buds Amazing. Hello. Salamat sa paharang. Naglagay na lang ako ng hashtag host. Sige sis, salamat. Maglagay ka na lang ng oo ng at Ilocana. Or at Ilocana na lang. Papasukin mo ang tagpo. Papasukin ko, takas mo, ang mundo ko, pasayo, namakasakin, ang iyong damdamin, ay makapiligan sa tulad mo. Okay na naman. Paulit-ulit na lang tayo. Nananaginip na magkakaroon. Ala-ala, naaalala at isa ng iyong mata. Lalo-lalo namin at namin at ulang lang. Sana'y tingin, ito natin manahimik. At niya sa lalaki, ay kayo pa sa akin. Si Nightbot na lang nakikita. Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo, para sa'yo. Nagpapasakin ang iyong damdamin at makapilihan sa tulad mo. Ayan, 7 million. Hello. May tama ba ito? Sindihan ka mo, alam mo may ulat na sa ulo. Sana'y tingin, ito makita na ilig. Hello sis, pambansang kusina. Salamat. Ang takbo. Buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko, takas mo. Ang mundo ko, para sa'yo. Nagpapasakin ang iyong damdamin. Hello, Tamsak Harang. Thank you. Papasukin ko, ang takbo ng buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko, takas mo. Ang mundo mo, para sa'yo. Alaban na to, mapasakin ang iyong damdamin at makapili ka sa tulad mo. Yeah!
kamay lang mga naka-uniforming mansurugan. Dan na kay Gin TV at CJ. Ayan, salamat. Sa kamay ng mga naka-uniforming mansurugan. Sa Mariwan, itatak na lang sa ganitong filosofiya. Rebelde musika ang ating pinagabugato. Konsensya ang magsisilbing patas ng walo. Hindi ko ito dapat ipagwalang tiko. Sa ganitong paraan, hindi ako magdadalaw ang isip. Naisiwala kung sino ang tunay na mga kriminal. At sobrang angal ang isip. Wala nang ginawa, kundi pagkat silang kasaliman. Gustong sunurin ang lahat ng yaman ng mahal kong Pilipinas. Sa kamay lang mga naka-uniforming mansurugan. Sila ang tunay na mga sabon. Sila ang tunay na mga panyan. Sila ang tunay na mga panyan. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabon. Sila ang tunay na mga panyan. Sila ang tunay na mga panyan. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang kriminal. Ayan, Mick TV, tamsak po. Ayan. Ayun, meron ng harang, sabi ni Sis Milkshake. Hi, Mick TV. Hello. Hi, Daniel Z. Hello. Salamat sa tamsak. Nagbakas na ako sa sponsor mo, host. Sige sis, that's amazing. Thank you. Hi, Rowell Abenes. Hello. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo or just type bless, guys. Ayan, pambansang kusina. Hello. At mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, VIP error yung link, host. Nakalimited siguro, lalabs. Kaya hindi naman
matagpuan yung harang. Sa tubig ala. Dan harang, sabi ni Sis Milkshake. Ayan, magmahalan na lang kayo dyan. Sa tubig ala. Yaman, it's summertime. Langoy! District. Hey! Ay, sarap talaga. Anak nyo makikita. Kaya ito'y ating ingatan. Kung gusto nyong maranasan, halika na yayain ng mga tropa. Ang sarap ng sama-sama. At relax ka lang. Problema ay kalimutan. Ayan, 7 million in the house. Hello. May gusto dahil sa tubig alam, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alam. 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 Silang pagpapsilangin, silang pagpapsilabata, silang pagpapsilangin. Sila papap, sila badai, sila papap, sila papap, sila badai, ang sarap manisto. Sa tubig ala. Sarap manisto. Sa tubig ala. Sipag ni Lightbot nga.
Christmas na Christmas sa bahay mo, host. Dito sa mall lang, meron Christmas tree. Kakaayos lang namin kahapon. Ayan, instead of star yung nilagay namin. Angel. Ayan. Doon na lang ako sa TV, magtingin. Blood is here. Katapos lang LS ko din, sabi ni Handsome Me. Hi, Blood. Yahoo, kabsat, Blood. Kunano naturog kan. Ana may turturugon. Paano ba? Wala mo ng... Paano ba magbasa ng ano dito sa TV? Hindi ko makita yung mga message. Hi, Sissy Smile. Hello. Ayan, tamsak na premiere, sabi ni puhunan ni Mad Buds. Amazing. Ayan. May sira sa messenger daw kanina. Yes, meron. Pati dito. Ayan. Hello. Bakit hindi ako makabasa ng message sa TV? Naloka ako. Paano ba yun? Kaya pala kabsat. Kaya nga ba't ganun? Sabi ni Milkshake. Ba't parang ang dilim naman? Siguro nag-troubleshoot. Ayun, nakita ko na. Pero sa akin, ayos naman yung picture lang, hindi makita. Ano lang siya, mahirap mag-send. Sis Malay, hello, nalpaskan, sabi ni Sis Milkshake. Apayang kayo pa'y maturog? Kaya nga ang hirap mag-send. Kahit may signal ka tapos sabi niya waiting for signal daw. Kaloka.
Ayan, BG lang, sabi ni si puhunan ni Buds Amazing, nasa labas kasi. Sige lang, sis. Kaya nga host, kakainis, pero sa YT okay naman. Tama, sa Facebook, tapos sa YT okay naman. Nagka-problema si Messenger kanina. Marami na daw nag-aaway na naman na ano, na mga na ako lang ang nakakaalam. Ayan, second harang, sabi ni Sisi Smile. It gives me chills, it makes me blush, it gets me first. And I can see her feeling down its universe. And if heaven does exist, it would most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Naanuhan ng araw. It gives me chills, it makes me blush, it gets me first. And I can see her feeling down its universe. And if heaven does exist, it would most probably look like her. Kaya salamat sa pag-ibig na lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko. Ayan, salamat Nightboat, ang sipag mo. Ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko, pangakong ipagdarasal tayo. Nakikita din pala yung TV. Salamat guys sa pabiji. Panahon ng goodbye, laging pumupunta. Saan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta makasama ka. Kung di ba, kung kailan ka inaisip na Watching Kamsat late na, sabi ni Mets Joe TV. so di ba, Hindi kita kasama. Kung mag-iaga, dahil kung mag-asawa. Di ka alalay sa anong ng bagay. Wala man ako sa sarili, laging magaan ka. isayaw ng mabagal. Gusto ko lang gusto. Ayan, baba lang kayong bahay niyo dyan. Magdikitan sa mga binababa ni Nightboat. Kahit saan man tayo magpunta, Pinaghanang makikita. Yung biro ka man, gusto ka sa titika. Ako sa iyo, hindi ko na makikisa na mahalin ka. Kung main by papagala at mangisda, lagas pa rin ba? Kaya itong ligit ninja gamit ko. Depende. Ibig mo sa nasa puso't isip ko at tinahamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Hindi ko wala ka na sa piling ko. Piling ko lang ako ipagkalisalan pa rin. Ipagkalisalan pa rin.
Ayan, salamat sa papunta. Hello. Hi, Ria. Wala sa kamala para ang taing, wala mo kinain ang sanat ni Babinti. Para matulog ka pa sa mantik, para nagpapagailan din ang ka, para lalong ipapaba magpunta sa overthink na nalang tumakbo. Wala nang may bago, huwag na muna lumayo sa'yo, labi na ako babayo. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigayin sumagal. Yung pinalagi mo ang lagi ko minihintay. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay bigayin sumagal. Yung pinalagi mo ang lagi ko minihintay. Northern Summer Mix. Ayan, salamat sa pag-BG Pambansang Kusina. Ayan, 11 million in the house. Hi, Bella Glazer. Ayan, si Tara Lex Gayan. Hi, sis Tara Lex. Hello. Salamat sa pabiji. Nadalahin ko. Sana ay maghabang buhay na ito. O pinipili ko, ikaw ang nais ko. Nakakapilig sa buong buhay ko. Lamang ang panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigay. Sa tuwing ikaw ay nagpapadaan. Ayan, salamat.
ba? Di mabubura pagkat kahit ba? O kung marami pa, naman ang iba. Kung ikaw lang talaga. Ayan, tamsak dane. Ay, pansoy! Di ko to magsasawa. Di ko buhat mo ating pakiramdam. Pag-igat ito, ikaw ang pagkaan. Tayo ay nagkaway at kaya mo na. Ngunit walang pagpawid, kaya nagkatuluyan. Oh, ating pinipili, ikaw ang pinipili. Ayan, maraming salamat. Binibining marikit na dalahin ko. Sa mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Hasta la Pizares, Idol. Basta la Pizares, Idol. Sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa aking makabitan. Sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalahin. Dan tamsak France Pansoy, dating dikit. Ayan, Kakas Channel, hello. Na, ayan, salamat. Bud's amazing here. Hasta la Pizares, Idol. Basta la Pizares, Idol. Sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika. Girl, sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika.
Eh, 2 hours ko na lang ito, guys. 15 minutes na lang. Mag-e-end na ako. Thank you. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika. Girl, sa iyong tingin, alam ako'y natunan na. Mga titig mo sa aking nakabikali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. Tamsagdan sisi. Hi, Michelle Mateo. Girl, may chinika, girl. Oo, late man din. Mag-e-end na ako in... Siguro mag-end na ako in Ako na yan, baka pwede 15 to 20 minutes. Isa naman, hindi pa Depende. Tapos na, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sarap sikigan ng chinita. Ayan. Hindi ka pa antok, sis. Milkshake. Sa iyong tingin, parang ako'y natunan na. Mga titig mo sa aking makapighali na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika, girl. Yes, matagal na, sis. Vibes amazing. Matagal na po. Ito lang po. Northern Summer Mix DJs. Ayan, Tiger Lady 070486. Hello po. Hi, Tiger Lady. Salamat sa patamsak. Ayan, 12 million. Kapag marami pang viewers, di muna ako mag-end. Mag-end. Naudi kami. Sige lang, go, go, go lang, guys. Mag-invite kayo, guys. Last entry. Kapag may tao pa, hindi mo na ako mag-e-end. Tapos matulog na yung mga antok na, guys. Ayan, 12 million in the house. Hello. Awan sa pay entry. Meron na, Kapsat Michelle. Pero hindi ko alam mga hindi pa masyadong marami yung entry mo dito, Michelle. Nasa FB group yung mga entry na 10. Northern Summer Mix DJs. Nasa FB group ko. Sa mismong FB group. Padikit naman, guys. Sa mga hindi dikit sa akin, mag-iwan lang po ng tamang bakas, sabi ni Tiger. Ayan, 12 million in the house. Hello. Member ka na ata dun, sis. Wait lang. Tignan ko. Pizares Idol.
mapipigilan, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Highland, lakas ng dating, kapag nakikita ka ako'y napapaling. Bawat piling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Ano na ulit yung FB mo, sis Mateo? Bawat ganun ng iyong balakang ay napapatayo mo. Ulan ka, kung halaman sa katunayan, madalas nakapitig sa iyong larawan. Ang dati naman yung iba, pero ewan ko ba ikaw ang hinaharaan. Di mo na kailangan ng brownie ka Fiona, at natingin ang di pa ang iyong patawin. Kahit tingin nila sa'yo may iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Lakas na mong dating, kapag nakikita ka ako'y napapaling. Bawat piling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Eto, nag-send ako dun sa dinak member niya, sisi. Badikan mo. I-check mo, ah. Piling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Umaga tanghali ako naggabi. On the way sa'yo, puhunan. Ayan. Thank you so much, guys. Hindi na mapakali, diretso din lahat, pwede palun. Para masyado at mapanood, maubos mo ng giga 50, okay na at least hindi na ubos ako. Di man yung up, ever sa akin ay ayos lang. Nakita ko na palitik mo sa akin ay ayos yun. Kaya sa nung aking pansinin, huwag mo lang sayawin ang alat, kung di naman kita dadalhin. Highland, lakas ng dating, kapag nakikita ka ako'y napapaling. Bawat piling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Highland, lakas ng dating, kapag nakikita ka ako'y napapaling. Bawat piling mo na papagising, hindi mapipigilan na sa'yo mapatingin. Basta la vista es Ayan, Richard po from... Hello po, Richard Solis. Thank you so much, Nightbot, sabi ni Tiger Lady. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay niyo dyan, guys. Wag mo sanang iisipin na papalot na ko. Di ako apurado pero sa'yo ang ako. Gusto ko lang kasi makasigurado. Kailan man ako nakita balak tanongin. May pag-asa pa ako bakit di pa sagutin. Sabihin mo anong pabaan dapat kong gawin. Bukod sa araw-araw kita dapat pahalin. Pero mag-alala kasi hindi ako titigil. Hindi ka pa handa din naman ako makikipin. Di pa kita pipilitin. Tuloy-tuloy ko lang ito gagawin. Araw-araw kita dapat mahal. Araw-araw kita nun. Dati ayaw ko gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ko kamahal. Ang sipag-sipag ni Nightbot, kahit saan may LS nakikita ko siya. Yes. Okay lang naman, bagak gamin, madinak pa yung members. Abi ka tanga, di ka pa yung member ko na bayagon. Ikaw ang dahilan kaya ako nagawayan. Kahit nabago sa akin ang hindi ko na mamalaya. Kumataya ako ng bakit ako tulad sa'yo. Nagdadagdag ako pagkakailangan darating ako. Sumama lagi ka sumagat ako. Oh, kudak mo na-invite kan kasi, na-invite na ka. Agad yung idi, nag-invite na dagay idi. Anong FB grade page ko host? Ano? Ilocana, small YouTuber. Araw-araw kita lang, tandaan mo basta wag na wag. Ang sasabihin mo hanggang dito lang lahat. Hindi magrereklamo to kasi hindi pa tayo. At alin mo ko sa
pati ni Tiger Lady din na mo. Sino si Tiger Lady? I-send mo na lang sa kanya yung invite, yung link sis, Shirley. Sis Michelle. Dan dikit pulpak kupunan ni Buds Amazing. Ba kahit bukas na lang ako balikan, salamat. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Kitang pati. Yes, sabihin mo na lang kay Michelle na invite ka, Tiger Lady. Alas 7 ng gabi. Sala, ayan. Thumbs up, hi Kenyas UAE, hello. Hello everything. Hindi ko, anong Facebook ni Tiger Lady? Parang hindi ko kilala. Ayan, 12 million in the house. Hello everything. Has come. Rieta ka, tagapayagan ka. Irene Santos Rieta. Yun. Ito, i-send ko na sa'yo. Ayun, pa-check na lang sa Messenger. Ayan, pero marami kami kamag-anak sa Payagan po. Oo. Mga Rieta sa Payagan West. Dan dikit na kay Tiger Lady, sabi ni Milkshake. Ayan. Balikan nyo na lang sila, guys. Tapos pa-invite na lang yung mga friends nyo doon. Ayan, 10 entries yun, guys. Hanapin nyo na lang. Hindi yan, Sis Michelle, nagwa-YT ka na ba? Yes, Ayan, 10 million in the house. Yung paglakit din, mabayag pa yung deadline. When? Mabayag pa 28.5. Kasi December 30 yung raffle draw. Mag-invite na lang kayo, guys.
Summer Mix DJs. Upa, aja kamu kunak no na-invite na kayo din. Kasi amin hindi nga abangers ko na-invite na-invite amin kayo dyan. Hasta la Bizares Idol. Ayan, 11 million in the house. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Di damal birukan na gan ko. Yun lang. Nabayag na kami, naka-entry na gajayan. Northern Summer Mix DJs. Madiyang ihuray ma-invite na knukang madik nakita talaga data group mo sisi. Parang basta na kompleto sa amin di Facebook din. Di Messenger. Bagangan ta yung bagakon. Naludasan ka ko amanin. Ayan, 9 million in the house. Hello. Hasta la Bizares Idol. $8 million in the house. Hello. Anong oras na dyan? Sandy Oliverio, the best. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa SS spaceship, isa sa kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa SS spaceship, isa sa kita. Mr. Who's the chick? Nick, cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Sis, I'm back, lol. Hi, CG, ba't di ka pa na tutulog, uy? Alas 12 na. Sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapipilan ng init ng dala. Napapakalmot na at napapaungol siya. Sabi niya, can I cake pa? Ibaon mo pa. Bilisan mo pa. Sige pa. Huling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbababa. Sumetes ka ba? Kasi
the house. Kasi gusto mong binabayo kita. Sige lang, Richard Solis. Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang Nanananggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa sapa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa sapa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang iyong matutnite ako'y nakakatak. Lip-lip naglalak, parang merong heart-attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. NI to the motherfucking K. Kasi medyo pogi sa mata mo'y malupit. SAMPINT, sobrang sexy fit na fit. Yung flat na petit, tapos medyo makulit. Yung mahaba ang buhok, ang mga matay singkit. Yun ang apiti ko, minsan pag wala na flick. Yung matagal sa laban, parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, miniskirt at fixie. Chick na always down, hindi ka magsisisi. Mag-aral ka ba? Kasi gusto mo yung ginagapang ka. Kanina ka ba? Kasi gusto mo yung nilalabas ka. Beats Production. Isasakay kita, lahat ng kailangan aking dala-dala. Siyempre kasama, huwag kang magtaka. Di ka magduda, walang baka-baka. Sa alas na ng gabi, di ako mapakalit. Mga nakasindi, tas di ka pa katabi. Bago mo ako gabi, di ako mapakalit. Bawal parte, kaya na maginarte. Hindi ka pa natulog, sis, my life. Wala, matulog na kayo. Late na, oy. Nagutom ako, sis. Hindi. Refresh ho, sabi ni Ate Judith. Ayan, madam. Matulog na kayo. Malapit na rin ako mag-end kasi wala, 6 na lang kayo. O, matulog na kayo. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa sapa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sige, sis. Mag-e-end na rin ako para matulog na kayo. Ayan guys, thank you so much. Till next time ulit. Matulog na kayo. Thank you so much sa paghintay niyo sa akin. Thank you and God bless you all. Thank you guys. Thank you so much. Mag-e-end na rin ako. Bye guys, bye. Good night sa inyong lahat. Good night sis Milkshake, Malay, CJ, and to all. Tamsak dan Madam Host. Hi, may humabol pa. Salamat sa patamsak, sabi ni Nightbot. Ayan. Thank you so much guys. Mag-e-end na rin ako. Thank you sis Jean TV. Mag-e-end na rin ako. Thank you. Para makapagpahinga na rin kayo. Thank you so much. Bye. Matulog ka na din ba, host? Hindi sis. Kagigising ko lang kanina, umaga dito, 10:14 a.m. Pero wala nang tao, 6 na lang. Matulog na kayo, i-off ko na to para, bye ho, salamat din, God bless us all. Ayan, good night sis Milkshake, thank you. Na-add na pala kita dun sa GC. Ayan.
Thank you. Bye guys. Bye. Till next time. Babush.